Okay, pag-usapan naman natin yung isa sa mga numerical methods when solving linear uh, equations. This is called the Jacobi method or the Gauss-Jacobi iteration method. First step, express natin yung equation natin in uh, matrix form. So ito yung original equation natin at ito yung matrix form niya. And this matrix will be our coefficient matrix A. Ito yung unknowns natin, the excess. Tapos, ito yung constants natin, let's call that uh, matrix or the vector B. Para i-apply yung Jacobi method, meron tayong uh, isang condition na kailangan i-satisfy. Iimbisigahan natin yung coefficient matrix natin. Kailangan sa coefficient matrix, this must be diagonally dominant para ma-apply natin yung uh, Jacobi method. So, ano ibig sabihin ng diagonally dominant? Ibig sabihin lang nun, uh, i-watch natin yung diagonal terms. Dapat yung diagonal terms natin, for example, yung 4, yung absolute value niyan, must be greater than the sum of all the non-diagonal elements sa row na yun. So yung 4, yung non-diagonal elements na kasama niya is yung negative 1 saka negative 1. So isum up mo yung absolute values nila, yung negative 1 at saka yung isa pang negative 1. So, yung magnitude niya, so magnitudes ang importante dito, no? Kaya ina-absolute value natin, no? Yung magnitude niya is greater than the magnitude of the non-diagonal elements pag sinam up. Okay? So, okay yung 4. Paano yung 6? Yung 6 ba greater than yung magnitude niya doon sa sum ng magnitudes ng uh, non-diagonal elements? So, we have 2 at saka 1. So, 2 plus 1 is 3. So, 6 is greater than 3. Similarly, don sa 7, greater than ba siya doon sa sum of magnitudes ng mga non-diagonal members or non-diagonal elements? Of course, 1 plus 1 is 2. So, we have checked now na yung matrix natin ay diagonally dominant. Ibig sabihin, pwede na nating i-apply yung Jacobi method. Isa to sa mga uh, criteria na kailangan mong malaman para masabi natin na applicable or magko-converge yung uh, Jacobi method. Next step is, kukunin natin yung coefficient matrix natin. In this case, ito yon yung coefficient matrix natin. At i-express natin siya as a sum of two matrices, D at saka N. Anong ibig sabihin nung D at saka N? D means diagonal elements, at yung N means non-diagonal. So, ibig sabihin, kunin natin yung diagonal elements ito. So, 4, 6, 7, and everything else is 0 apos yung natira, yung mga non-diagonal elements, ilalagay natin siya dito sa matrix N. So, of course, obviously, yung sum nito equal doon sa original coefficient matrix natin. Tinang hiniwalay lang natin yung diagonal terms. After nating express sa uh, diagonal plus non-diagonal yung coefficient matrix natin, we will now uh, proceed with the third step ng Jacobi iteration method. It's to derive the equations, the Jacobi, what I call the Jacobi iteration equations. From the equation, di ba, ax is equal to b, at yung a natin can be expressed as the sum of the diagonal plus the diagonal elements times x, times x equals b. Tapos distribute mo yung x, so we have dx plus nx equals b. Lipat mo no sa kabila yung nx, so we have dx equals b minus nx. And then, at I-divide by D. So, since matrices to, ang gagawin natin is we multiply both sides by the inverse of D. So, we have the inverse of D or X is equal to the inverse of D times B minus NX. Uh, again, uh, remind ko lang kayo, we are dealing with matrices, so mga matrices tong mga bagay-bagay uh, na to. And similar with yung fixed point iteration natin, ito yung gagamitin nating uh, fixed point iteration equation natin. So ang mangyayari is the new value of x will be equal to D inverse, inverse of matrix D, B minus N times the old value of x. So, ito yung pinaka-equation natin para sa Jacobi iteration method. Parang yung fixed point iteration lang sa root finding. So, we just uh, express x or the new values of x in terms of the old values of x using this uh, equation. Inverse natin yung matrix D. So, parang mahirap, di ba, sa unang tingin. Kasi, uh, inversion of matrices is matrabahong uh, step. Pero hindi dito sa case na to. Kasi D is a diagonal matrix. Zero lahat ng elements sa taas at baba ng diagonal. And I have here an example of a diagonal matrix. A, B, and C yung elements niya. So, paano ang inverse nito? So, the inverse no, of this matrix is simply the reciprocal of the diagonals. The inverse of D is another diagonal matrix. Such that yung elements niya inverse lang. So this step is actually very easy. Di ba? Ang lang mag-inverse dahil diagonal yung matrix natin. Following equation natin na yung new values of x will be derived from the inverse of the b minus nx. Pwede na nating i-rewrite tong equation na to. Uh, using our values for the matrices. So, x new is x1, x2, x3 uh, new. Yung values equals yung inverse ng D, which is simple lang, no? 1, 4, 1 over 6, at saka 1 over 7, times yung matrix B natin, 3, 9, negative 6. Okay, minus yung matrix N. Yung mga non-diagonal members ng coefficient matrix natin. Times yung X values natin. And this is may subscript na old. So, ayusin natin yung equation, no? So, ito na yung new equation natin. Or this is our Jacobi iteration equations. Which is, which is actually uh, a fixed point iteration in matrix uh, form. Next step is Express natin in equation form, no? So if you express this in matrix form or in equation form, if you express them in equation form, ito yung equations na makuha mo. Paano nangyari ito? Uh, ganito lang, no? Since this is a diagonal matrix, uh, pwede mong hiwa-hiwalay gawin. So we have x1, so x1u is equal to 1 port, so 1 port times kunin mo yung mga first row. 3 minus, minus ano? Yung product ng first row at sa kanong column matrix na to. So, we have 0 times x1. Negative 1 times x2. So, minus negative x2. Kaya naging plus x2. At saka, negative 1 times x3. Kaya naging plus x3. So, ganito siya. Similarly, doon sa second equation, ganun din yung gagawin mong steps. No? Yung 1 over 6 times the quantity, 9 minus negative 2 times x1, saka 1 times x3. So, yung row times yung column matrix na to. And for the third equation, 1 over 7 times the quantity negative 6 minus negative 1 times x1, kaya naging plus x1 at saka 1 times x2. So, minus x2. So, this is equation form ng matrix equations natin. Ganito na, tatlong magkakahiwala na equation. At kung mapapansin nyo, from our original equation, actually, madali mong makukuha to, no Pinakita ko lang in derivation, pero... Actually, madali mong makuha to from the original. So, for example, kunin mo yung first equation. First equation. Express uh x1 in terms of x2 and x3 so for x1 equals 3 plus x2 plus x3 and to get x1 we we have to divide by 4 so 1 4, 3 plus x2 plus x3 So, ganun lang yung ginawa natin, no? Yung equation na yung unang equation natin, kinuha lang natin yung x1 in terms of x2 at saka x3. So, similar din dito sa nangyari dito. Okay? At for the second equation, express mo yung x2 in terms of x1 and x3. Ganun na ganun din ang makukuha mo. Pag sinunod mo 'tong equations na 'to. So, that is another shortcut of getting the equations using the Jacobi method. Pero may dahilan kung bakit ko pinakita sa inyo yung yung matrix method niya at may kita na yatin yun mamaya. Okay. So, ito na yung equations natin. Simple lang ang gagawin, no? Magsasubstitute lang tayo magsa magsasubstitute ng values. So, I have here, for the first iteration, my initial values is everything is 0. Ikaw ang bahalan nito, no? Ikaw ang bahala kung ano ang initial values mo. For x1 new, bagong value ng x1 after the first iteration is 3 over 4. For the second one, x2 new, again, substitute mo lang yung 0 doon sa uh, equation natin, yung values or yung current values ng x1, 2, and 3. So, ito ang makukuha natin. And for the last one, x3, uh, yung new value ng x3, again, substitute the values doon sa equation natin. Ito yung mga values ng x1, x2, at saka x3 after the first iteration. So dito sa second iteration, of course updated na yung values ng x1 x2 at saka x3 natin. so Again, doing the substitutions for the new value of x1 na tumoko mo kay x1, 51 over 56 or 0.9107 and similarly for x2 naman, substitute mo again yung bagong values na to yung updated values nung mga x natin and you will get the following 53 over 28 or 1.8929 and of course para kay x3 ganun ulit substitute mo lang doon sa equation natin yung value or yung new values nung yung updated values nung x1 sa ka x2 so we get the following negative -27 over 28 or negative 0.9643. So, ito ng tatlong to, ito na yung updated values na gagamitin natin para sa third iteration. And you will just repeat the process hanggang sa hindi na nagbabago yung mga values, ibig sabihin, nag-converge na siya. Ginawa ko to sa isang spreadsheet, yung gano'n, no? yung equation, substitute lang ng substitute. So, ito yung values ng x1, x2, x3 at different iterations. And after 7 iterations, may kita mo, yung value ng x1 is 1, yung value ng x2 is 2, at yung value ng x3 ay negative 1. Now, paano ginawa tong sa spreadsheet na to? Ipapakita natin yan. Okay, meron ako ditong spreadsheet. No? Ito yung spreadsheet natin. ah, uh, nalagay ko dito yung reference formula ko para makita ko. So, nandito na yung diagonal uh matrix na naka-inverse, naka-inverse na no. Yung uh, constants natin at saka yung non-diagonal matrix. Yan yung mga kailangan natin. And then ilagay ko dito sa baba yung x1 x2 x3. So basically ito yung uh X matrix ko or yung matrix of unknowns. Okay. So for the first iteration, di ba, zero ang uh, initial values for x1, x2 and x3. So, ang gagawin ko, ganito, no? gagawa ko ng matrix equations. So, sa Excel, para gumawa ng matrix equations, kailangan i-highlight mo yung, yung answer mo. So, I am expecting a matrix with 3 rows and 1 column. So, 3 rows and 1 column to. So, for the first iteration, this should be equal to, so, x new, di ba? Equal to the inverse. So, eto na yon times another matrix. So, para magmultiply ng matrix, gagamit ka ng command na mmult. mmult means matrix multiplication. So, dalawa. What, what are these arrays? So, that's another way of saying matrices sa Excel. Okay? So, highlight natin to. So, this is the comma. Sa kanino mo siya imumultiply? Imumultiply mo siya dito sa expression na to sa loob. B minus N times X old. So, multiplied by B Okay, B is this one. Minus, minus, again, multiplication ulit ng matrices. So, M mult, matrix multiplication of N. At saka yung old values ng X. Uh, old values ng X. So, since nasa it first iteration to, the old values of X is yung nasa 0 na iteration. And then, close yung parenthesis. Okay? Ito so, you know, yung D1 no, etong range na to hindi to magbabago. So since hindi siya magbabago, ilak natin siya, no? Kasi pag dinrag ko to, yung D, madadrag din, mapupunta dito yung box niya. Okay? Etong B matrix natin, so yon, hindi rin mag-change. So, so ilak natin siya. Yung N matrix, hindi rin mag-change. So ang nag-change lang dito talaga yung mga X values, etong X old sa kay X new. So hindi natin ilalak 'yon. Paano nilalak? Uh, select mo lang, then press F4. Okay? Or, just type the dollar sign before the column at sa row uh, references doon sa Excel. So, anyway, again, control shift enter Yan, nakalock na siya. So, pag nakalock na yung mga values na hindi dapat mag-change, pwede mo na siyang i-drag. And as you can see, na-build na natin yung kanina. Ito na yung sagot natin, 1, 2, at saka negative 1. That is uh, the answer doon sa equation sa And this is using Excel. Kaya ako tinuro yung matrix form. Kasi mas madaling gawin sa Excel kapag naka-matrix equation tayo instead of the normal three equations na isa-isang isa-substitute. Okay? So that's all for the Jacobi method. Like my video kung ayos. Pag hindi, pag mo i-dislike, leave ka ng comment kung bakit, ha? Sige na, subscribe!